sa mga subscriber ko po, antabayanan niyo po ngayon ang ating video na magkakaroon po kayo ng konting kaalaman. Magandang umaga, tanghali at gabi. Salamat po. Magandang umaga po, magandang hapon at magandang gabi po sa aking mga taga-subaybay. Ang topic ko po ngayon ay ang banda, ang grupo ng The Worst of Jefferson Airplane. Jefferson Airplane. Yan po yung pinakalalagyan niya, jacket niya. Ito naman po yung pinakalaman na LP na itinago ko po ng matagal-tagal ding panahon. Yan po. Ito po yung koleksyon ko po ito. Yan po yan. Marami po sa atin ang magaling kumanta. Marunong patugtog ng gitara at mga instrumento. Kaya ito po, yan po yan. Malinis na malinis po yung record na yan. Ayan po. At yan po ay naitabi ng matagal na panahon. Ito po ay ginagamitan ng turntable na pinatutugtog po nito, itong plakan to sa pamamagitan ng karayom, needle or stylus. Yan po yan. Nung dekada 70, ito po ay nirelease ng mono. At nung dekada 80, ginawa po itong stereo. Ang serial number po niya ay AYL 1-3661 RCA record label. Alam niyo po, ito yung mga track listing, mga kanta na kanilang ginawa noong panahon na yon. Ayan po, may mga kanta po yan. Yan. Ang mga kanta po niyan ay It's No Secret. Yan po, It's No Secret. Sinundan po ng Blues from an Airplane. Blues from an Airplane. Pagkatapos po ay Somebody to Love. Yan po. Tapos po ang Today. Sinundan po niyan. At ang White Rabbit. Mga title po yan, title. Ang Embryonic Journey. Ang Martha. The Ballad of You and Me by Punil. Crown of Creation. Chushin Gura. Ladder. Fantastic Lover. Good Shepherd. We Can Be Together. And Volunteers. NM/NM. Ang rank po nito nung panahon na yon is 13,146 in classic psychedelic rock. May psychedelic rock na po nung panahon na yon. Marami po ang sumusubaybay sa kanila at marami din pong mga record na kanilang nagawa para sa kasiyahan ng mga fans nila. Yan po yan. Ang information po about the LP is ito po ay 12 inches by 12 inches. Round po, round. Ang speed po na ginamit dito is 33 RPM. 33 RPM.
Wala pa pong kagas-gas-gas-gas yan. Napakaganda po nito. Ito po yung ginawa noong 1970. Scarcity po niya is rare. Very rare na po yan. Ayan po, oh. Ayan. Ang information to ay original release. And this is a very collectible item. Napakaganda po. Teka, balik na rin po natin yung kabila. Side 2. Dali lang po. Ito po. Yan po. Ayan. Ito po yung side 2. Yan. The Worst of Jefferson Airplane. Kaya yung pong mahihilig sa music ay ito po. Makikita nyo po yung mga unang mga banda nung panahon na yon, dekada 70. Ayan po. Napakaganda pa rin po ng record nitong vinyl recording na ito, na naingatan ko po ng matagal na panahon. Ayan po. Collection po yan. Sarili ko pong collection. Yan. Ang linis-linis po niyan. Hanggang dito na lang po. At marami pong salamat sa aking mga taga-subaybay. At sa susunod ko pong video ay meron pa pong mga long play na mas nauna dito. Mas nauna po sa 1970. Mga country music po. Country music. At yung pong unang-unang Woodstock na ginanap po sa Amerika ay meron din po ako. Yun po ay aking pakikita sa inyo. At sana'y kayo po ay nasiyahan sa aking tinalakay ngayon dito sa rare na record ng Jefferson Airplane. Yan po, nagawa ng Victor Company of America. Thank you po. Welcome to my Lola's channel. Don't forget to subscribe, like, and share, and turn on the notification for shoutouts. And don't forget to wear face mask, your face shield, and stay at home for your health. Thank you for watching my Lola's video. Hope you subscribe to this channel, Carlos Boy Domingo. Hope you like the video. Bye!